Welcome to EDSA! EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, tunugang pang-EDSA. EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Eto na sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I'm riding on. Di pa rin nasanay itong aking kailaliman, but I'm riding on, I'm riding hard. Eto na naman sa EDSA kahabahan, but I'm riding on, I'm riding hard. Di ba nang siksikan mo pa pinagpilitan, but I'm riding on, I'm riding on. Hey, yo, yo, yo! Metro and Mega Manila ang oras natin. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. We are broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright mga kabisyo, eto na po ang huling banat, huling hirit natin on a Friday. And syempre bukas, Sabado na naman uli. Going to weekend. At syempre sa mga kakagaling lang ng kanilang graduation o papuntang celebration ng graduation. Congratulations sa inyong lahat! Mabuhay po kayong lahat ng mga nagse-celebrate ng kanilang graduation. Palakpakan naman! Congratulations! Congratulations sa inyong lahat! At syempre, mga kabisyo, ito hindi na natin patatagalin to. Sarap pag-usapan at pagkwentuhan to. Eto na. Pag-usapan na natin to. Guest sa It's Showtime. Mas pinili ng guy ang guy best friend kaysa sa girlfriend. Oh no! Pambihira naman to. Oh. Kwento ni Usef ba yun o Yusef? Pinagsilosan daw ng kanyang ex-girlfriend na si Maisel ang best friend niyang lalaki. Yippee! Diba? Nakasama niya mula pa noong pagkabata niya. Dumating daw sa punto na parang pinapili siya sa pagitan ng dalawa. At buong loob niyang sinabi na mas pipilian niya ang best friend niya kesa sa girlfriend niya. Oh no! At kwento naman ni girlfriend, ni ex-girlfriend, kaya raw siya nagsiselos dahil kapag nandun daw si boyfriend sa best friend niya, wala na daw siya natatanggap na chats at update. Oh no! Hindi na rin daw enough yung assurance na nakukuha niya mula sa dating nobyo. Nasaktan din daw siya nung hindi siya piliin ng lalaki. Eto na! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Napaka-basic! Dapat hindi po hahantong sa ganitong sitwasyon yung papipiliin ka kung girlfriend ba o best friend. Kasi hindi naman sila magkapareho eh. Oh no! Diba? Iba po ang pagmamahal sa girlfriend. Iba din yung pagmamahal sa BFF. Kaya walang dapat piliin. Maliban na lang kung... Dan. Ang nararamdaman mo sa BFF mo ay the same din sa girlfriend mo. Diba? Did I make a point? Tama naman si girl, bakit tuwing kasama niya yung BFF nung guy ay hindi man lang makaalala sa GF? Ibig sabihin, dinisregard siya na mas mahalaga pa si BFF kaysa sa kanya. O kaya ikaw, Boards, kung hindi mo kayang magbigay ng commitment sa isang tao, huwag kang makipagrelasyon. Oh no!
Di ba? Basic kasi yan eh. Kapag may karelasyon ka, meron kang obligation. Di ba? Doon sa tao na mag-update ka kasi concern yun sa'yo yung tao eh. So kung wala kang pake, maliban sa makasarili ka, baka mas mahalaga sa'yo si BFF kesa kay GF. No. Pero mga kabisya, alam nyo, may problema tayo doon kasi parang pinapili ka ng kare-kare o halo-halo. Eh magkaiba yun eh. Ulam si kare-kare, dessert naman si halo-halo. Yung punto ba, baka naman sa paningin ni Kuya. Ano tang? Ay, baka sa paningin niya yung best friend niya, ulam, hindi dessert. Yun lang! Alright mga kabisyo, it's time to say goodbye. And enjoy, have a great weekend for all of you guys. Coming up next, Totoy na Love with Totoy Bato. This has been your friend. My name is Diego Bandido, always saying, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!